Ayan, nakapagpahinga na po tayo ng 10 minutes. Start na ulit tayo. Ayan, sa mga taga Disney, pwede pa kayo mag-hike after work. Anong oras na? 3 o'clock pa lang po. Siguro makakababa kami to 4 o'clock. Nasa Discovery Bay na kami. Let's go! Meron dito kayong makikita ang isang cylindrical. Ibig sabihin po, ito na yung mataas na parte dito sa HongKong Disneyland. Ayan. Oh, I can see airplane. So, makikita nyo po Sunny Bay MTR station. Yan, last time nandun ako sa kabilang side naman, papunta pa rin ng HongKong Disneyland. Going down, let's go, thanks to my buddy. Let's go, yay! Yes, Lawrence Lau. Yeah. 4:30. So nakaka 2 hours na po tayo. Mabilis pa po yun. Hindi namin naasahan na dito kami babagsak. Pero Discovery Bay pa rin ang bagsak. Iba lang yung route na nadaanan namin. Ayan po, makikita nyo doon, long way pataas pa, Tiger's Head. But dito na kami bababa sa kabila. Ayan, malapit na, maybe 30 minutes. Andyan na po kami sa baba. So may makikita tayong mga magpapalipad ng drone.
Yes. Ito po, makikita mo si Kuya. One of the vlogger here in Hong Kong doing hiking. Yes, say hi. Hi. Nice to meet you. Hi. Okay. Enjoy, very nice Let's weather. go. Yes. Very nice. Yeah, very nice. Yes. Hello, nice to meet you. He is one of the Hong Kong YouTuber. Yeah, I'm Oh, 2K. what's your Yeah. YouTube channel? Yes, Yeah, YouTube. 2K. Visit 2K channel. 2K channel. Yeah. From Hong Kong. Yes. Okay. Hiking channel. Ayan po, nakababa na rin kami. So nag-start kami ng 2:30, 3:30, 4:30, less than 3 hours po. Andito na kami sa D-Bay. Ayan. Bus stop, pwede ka na sumakay going home. At dyan po nagtatapos ang maiksing pag-hike. Salamat po hanggang sa muli. Bye!